Hi guys! Welcome to my channel. Uh, ngayon pong araw na ito may po ako isang video uh, para po ito dun sa dito sa mga taga-Paris, sa mga kaibigan ko na nag po ng kanilang séjour para po maging legal po yung kanilang pag-stay sa Paris. Kaya kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa akin channel, please subscribe to my channel. Paki-click na rin po 'yung ating notification bell at paki-like and share na rin po sa inyong mga kaibigan. Welcome back! Ayun nga po, nagagawin ko po itong video na to para din po sa aking mga kaibigan at para na rin po sa mga kababayan ko na nandito sa Paris na sana mapanood nila ito in case na uh, may mga katanungan sila tungkol sa mga pag, pag uh, pagdidiman o pag-aas ng kartisijur para po maging legal na po yung pag-stay po nila dito sa Paris. At ito pong uh, isi-share ko po sa inyo ay base po ito sa akin pong experience nung ako po ay first time na mag-apply ng papel. Kasi po uh, noon po kasi uh, bago ka magkapapil dito sa Paris talaga mag stay ka talaga ng 10 years na talagang walang uwian kasi dahil nga wala kang kartesidure hindi ka pwedeng bumalik sa Pilipinas kahit magbakasyon man lang kasi nga wala ta wala kaming hawak na procedure na tinatawag kasi pag bumalik sa Pilipinas, hindi na kami makakabalik dito. Kaya kailangan po namin yun. So, ang nangyari po is 10 years bago ako makapag-apply ng papel. So, yung 10, years na yun, kung may, may mga kakilala pa rin po kasi ako na 10 years na po dito na wala pa rin pong papel. Kaya yung iba po doon natulungan ko po, kung ano po yung mga kailangan, kung ano yung dapat na mga mga dapat nilang i-provide para po para po mag, mag po sila ng papel na ng sa gobyerno po dito sa Paris. Ayun po. Kaya umpisahan ko po sa akin, sa akin po ang mga kailangan po natin ng mga kababayan ko. Uh, Unang-una po, uh, sa loob ng sampung taon po na yon kasi pwede ka naman pong mag, magkumuha uh, ng ampu sa yung magbabayad ka ng tax kahit na kaunti lang yung declare mo okay lang po yun kaya may tinatawag po kami ampu na yearly po yung binibigay po sa atin sa bagay sa lahat naman po talaga nagbabayad naman po talaga ng tax yearly pero mas maano po kasi dito talagang yung tax po dito talaga pong binibigyan po talaga ng importansya yun na kailangan talaga nagbabayad po kami ng tax kaya ang, ang, pangalawa naman po noon uh, kailangan po na nakadeclare po kami sa trabaho. Kaya kung nakadeclare kami ng sampung taon, mas maganda. Kaya lang ngayon kasi meron, merong law, meron pong law ngayon. Uh, hindi lang po ngayon yun, nung mga nakaraan taong pa po yun na uh, kahit po yung mga baguhan na bagong dating pa lang dito, kahit na 3 years pa lang sila dito, pero nakakuha na agad sila ng trabaho at diniklare agad sila ng kanilang mga employer sa loob ng dalawang taon na full declare, fully declare na tinatawag po namin yung SMIC is tumasahod sila ng, ng 1-4. Yung po kasi yung SMIC po dito is 1,400 euro, 1,400 plus mga ganun po. Sa loob lang ng dalawang taon na may declare kang ganun, kahit 3 years ka pa lang dito, pwede ka nang mag-as ng papel. Ng papel. Or, cartesidure na tinatawag namin. Napakaswerte po nila. Di po ba? Kasi kami talaga nag antay kami ng 10 years pa. kami magka-papel. Yung iba nga, 15 years pa. Tapos, meron ding lona na 5 years, pero meron ka lang 1 year na declare, pasok pa din po yun. Basta full declare. Kaya, kaya ako po sinasabing full declare kasi meron po ibang nagsasabi na hindi naman full declare yung yung ano nila yung yung kanilang uh, ayun nga yung hindi full declare yung declare nila pero nabigyan sila ng papel kahit na hindi hindi siya yung tinatawag natin kasi na 35 hours a week bali 140 a month po kasi yung hours na kailangan namin i-provide may nagsabi po kasi na hindi naman sila fully declare pero nabigyan sila ng papel which is good po yun okay po yun kaya lang po sa akin um, pwede naman pong kasing itry pwede pong itry yun kung napatapat po tayo dun po sa mababait pwede pwede pero pag napatapat tayo sa masungit ibabalik po yung papel natin yung mga yung mga dokumento natin at sasabihin hindi ka qualified yun. Kaya ang ang mas, mas mas gusto ko sana na maging uh, Hangga't maaari, is fully declare na 'yung maging maging declare nila para at least pagpunta nila doon, hindi masasayang 'yung pagod nila kasi na, nandun sila talaga sa law na na nabatas na, na iginawad ng mga ng Paris ng Fransya para po sa aming mga stranger o mga OFW na nandito. Ngayon po, kaya mas maganda po talaga ganun. Ngayon, uh, kahit po 10 years na po, 10 years or 3 years or 5 years, uh, ang pagkakaiba lang po talaga yun sa declare lang po talaga. Pero doon po na tayo sa 10 years. Kasi may mga kaibigan din akong 10 years na rito, na wala pa silang papel. Pero at the same time, kasi mayroon po kasi mga employer talaga na hindi, ayaw mag-declare ng walang papel. Pero, pwede naman po talaga na mag-declare kahit na walang papel ang mga employer. Kasi yun po yung makakatulong po sa amin. Kaya ngayon po may mga babayit na employer na talaga declare nila kahit walang papel dahil alam nila na yun yung makakatulong po sa amin para kami po ay magkaroon ng papel. Kaya yun po yung mga kailangan po namin. Kailangan po namin ng ampu. Kailangan yearly nag gabay tayo ng ampu. Pagkatapos po yan, declare po natin na yan, na monthly, di po ba ba? Kung, kung kailan lang po, kaya lang, pag 10 years ka kasi, uh, ang gusto kasi nila, yung 10 years mo, at least sa uh, 1 year, marami kang proof na ibibigay na ikaw talaga ay nandito sa Paris. Yang taon na yan. Katulad ko, nandito ako ng 2003. February ako dumating dito, February 10, 2003. So, do sa mga unang, kasi nandito naman ang nanay ko, tsaka yung kapatid ko. Pero ngayon, nandito na rin yung pamangkin ko. Doon sa 2003 na yun, uh, binigyan ako ng proof ng nanay ko ng, sa EDF. Yung EDF na tinatawag po na yun, ay yung, po yung, yung electricity. Yung electricity binabayaran po namin ito. Parang ko, ganun po yun. Kaya lang marami na rin ngayong so sa agency ng ano basta kailangan po yung electricity po ninyo kahit ano po yan at ang ginawa ko po kasi doon kunyari po yung 2003 ko yung 2003 ko lahat po ng proof ko kailangan magkakasama pero hindi halo-halo kunyari po pag ang proof mo ay kasi dati ang EDF po dati ay binibigay monthly monthly siyang binibigay So, every month, may meron kami natatanggap na resibo ng galing sa sa electricity namin. So, yung EDF, pagsasamasamahin po namin yan. Ang susunod naman po, kung meron kayong kitans luway yung kitans luway naman, luway naman na tinatawag ay yung po yung uh, resibo ng pagbabayad po ninyo ng bahay na tinitirhan ninyo. Kailangan din po magkakasama po yan. Kunyari po, kung ang EDF ninyo ay monthly, so kailangan merong 12 ang kitang nyo, kung, siyempre, every month po kayo nagbabayad ng bahay, 12 din po yan. At the same time, kailangan January to December. Ganun po ang pag-aayos po ng, ng papel na ginawa ko. Susunod naman po kung meron po kayong bank statement bank statement. Alam niyo naman po yung bank statement. Kung, kung nagsisend po sila sa inyo monthly din, at least January to December. Ganun po dapat kailangan. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Kailangan po naka-intact po siyang ganun. Kung meron pa po kayong doktor, kunyari yung doktor nyo, hindi naman kayo monthly nagpapadoktor. Normal naman po yun. Pero yung sa loob ng isang taon ninyo, kailangan pagsamahin nyo po yung doktor yung mga nagpatingin kayo, yung mga mga reseta na nakapang na may pangalan po ninyo at at the same time mayroong date. Kaya kunyari kung nagpatingin ka ng January, hindi ka naman wala kang wala ka namang doktor ng February, March, tapos yung April mo, kailangan yung April nandoon. Ganun po siya. Ganun po ganun ko po siya inayos. Basta magsisimula sa January, magkatapos po siya ng December tsaka magkakasama. So, yung pumbultan, yung bultan, yung bultan salary nyo po, yung declare na sesu o kaya page from January to December. Kailangan ganun po siya. Kaya, ito po yung, uh, yung ano nyo, yung declare ninyo na sesu o page. Nandito yung EDF. Nandito yung kitans lawaya ninyo. Nandito yung bank statement ninyo. Yung doktor ninyo. etc. Uh, etc. Et kung ano pa yung may mga pacture kayo. Kasi the more na marami kayong picture o resibo na tinatawag na nandito ka talaga na nakapangalan sayo. Mas maganda po yung sa kasi. Kasi meron akong nakasabay na kunyari ang ang ano niya isa uh, ang proof lang niya na nandito siya kunyari itong taon na to, uh, ito lang ang proof ko paghahanapin ka talaga nila. No, dagdagan mo yan. Wala ka bang bangko? Wala ka bang telepono? Yung pakture ng ganto, ng ganyan, ng ganun. Ganyan po sila. Kaya ang gagawin, kaya ang ginawa ko noon, lahat ng pakture ko kasi, at the same time po kasi nung dumating po ako dito, na-detect na din na meron akong jabet. So, may monthly akong check-up. So, nailagay ko na rin po yung mga ano na ano po na yun. Ngayon, kailangan po talaga na kaya ngayon pa lang, yung sa mga bagong dating, kailangan mag-keep na po kayo ng mga resibo, mga ano po ninyo, kasi minsan hinahanap din yung proof para meron kayong proof in case na ano. Tapos, pagkatapos po nun, pagka na ano nyo na po lahat yung mga proof na yan, yung ampo ninyo, yung, ang ampo naman po eh, isang bes lang po naman sa isang taon yan. So, kunyari ako, yung 2003 ko, ang nasa isang ano siya, nasa isang nasa isang folder ang 2003 ko. Pagkatapos nun, ando na lahat. Ang nasa ibabaw ko lagi yung ampo kasi yun lagi ang hinahanap. So sinusundan po yan nung yung declare ko, yung seso ko, pagkatapos yung EDF ko, o meron akong tapos yung susunod ko, kung, kung meron akong kitang siluwaye, kung meron akong bank statement, kung meron akong doktor, yan. Ganun po siya. Sa loob ng, kunyari, sa 2003, yun po yung magkakasama po siya, yung 2003 na yun. Intact na po yun sa isang folder. So, pagkatapos po niyan, kung sa puntaon kayo dito, sa puntaon kayo magaganun. Kaya yung 2002 ko, ay 2003 ko, meron ako, pero kaunti nga lang yun. Tapos naging 2000, yung 2004, 5, 6, ganun at ganun po siya palagi. Laging meron siyang ganun. Sunod-sunod. Kung, kung wala ka man declare, kung ano man yung meron ka, kailangan nakaayos pa din siya. Kaya, para hindi, kasi minsan naiinis sila yung pag yung, yung hahanapin pa, yung naiinis sila, naiirita sila, madali silang mairita, lalo na sa ating mga stranger, di ba? Siyempre, maaano po yung mga, mga may, hindi ko naman po nila lahat may mga may mga iba dyan na, na sa ano na yon sa mga opisina na yon na pagod na din tapos makikita pa magulo pa yung mga mga papel mo lalo silang naiirita lalo silang hindi ka kanila bibigyan ibabalik nila sa iyo yun yun yung ano yun yung kaya yun yung hindi maganda pag hindi nakaayos lahat po yung ano nyo. Kaya dapat po yung, yung kung ano yun, kung saan kayo nag na month na, na taon, kailangan yung taon na yun magkakasama yung declare ninyo, yung EDF ninyo by year, by, by year, yung mga folder, tapos yung mga nasa loob niya by month, tapos magkakasama kung declare, kung declare sesu, paje paje o sesu, o tapos EDF, EDF lang yan pagka hindi pwedeng EDF tapos kitang tapos EDF hindi po ganun hindi po sila ganun kailangan yung EDF ninyo uh, kung one year yung EDF ninyo one year yung ilalagay nyo dyan kung minsan kasi every two months every two months basta sunod sunod siya pag January to December palagi pong ganun wag niyo po siyang wag niyo po siyang haluin yung asan yung ganito asan yung ganyan hindi nahiinis sila pag kaya kailangan po talaga maayos talaga siya ganyan ko ginawa yung sa akin. Tapos yung, this, kung, kung meron na kayo nun, maski naman sa 3 years at saka sa 5 years na sinasabi ko nga, kunyari 3 years kay dito, ganun din ang gagawin ninyo. Kasi kailangan din nila ng proof na 3 years ka na talaga dito. Pero syempre, kailangan sa 3 years, eh kailangan mo nang declare na 2 years talaga. Pag sa 5 years is 1 year. Yan po talaga siya. Kaya pagkatapos po nun, Kapag ka naisalansan nyo na po lahat yun, uh, yan po yung sa act sa atin. Yan po yung mga kailangan natin na proof. Pag 10 years, 3 years, at saka sa 5 years. Basta, lagi pong kailangan talaga ng proof. The more, the merrier. Sabi nga po nila. Kaya mas maraming ano, pwede. Kung ano meron kayan Kung meron kang aid medical, aid medical. Ang may aid medical naman po is yearly. So, isa-isang taon lang po yun, So, isang papel lang yun. Maganda din proof yun na meron ka. Ang aid medical naman po tinatawag namin dito, yun po yun sa mga wala pang papel. Tapos pwede ka mag-ask ng aid medical, magiging 100% na wala kang babayaran sa lahat pag nagkasakit ka. Ultimo laboratory mo, wala kang babayaran. Yan po yung napaka maganda po talaga dito. Katulad sa akin na may maintenance po ako sa diabet ko, yung mga laboratory ko every 9 months, free po yun. Wala po akong binabayaran doon kahit po ako yung may papel na. Kasi ano nila yung may mga sakit, medyo pinapriority po nila yun. Ngayon po, dito naman po tayo sa, wala po ba akong nakalimutan? Basta yun lang po, uh, wala naman po akong masyadong nakalimutan do sa every year ninyo. Tapos, uh, sa employer naman po, dito naman po tayo sa employer. Ang employer naman po natin, kailangan po niya ng, syempre ng contract do travail yung kontrata po sa aming pagkatrabaho, uh, bali sa seso po yun, naka-indicate naka po doon yung pangalan po ng employer, yung kanya pong address, telephone number, lahat po ng details niya, tapos sa na rin po doon yung sino yung nagkatrabaho sa kanya, kunyari ako, lahat na ng details ko nakalagay doon, pagkatapos, uh, bali tatlong page yun, yung sa pangalawang, sa pangalawang page naman nakalagay doon kung ano lang yung trabaho mo, kailangan yun yung aanuhin natin, tapos dun sa pangatlong page naman, nakalagay dun yung, uh, yung mga pahinga mo. Kung anong araw, anong araw ka lang nagtatrabaho, anong oras ka nag-umpisa sa trabaho, anong oras ka natatapos sa trabaho, at the same time, nakalagay din dun yung mga holiday. May mga... May, pagka mag-holiday naman kasi kailangan i-demand, i ni'yo na holiday is with pay. Di po ba? Tapos o kaya holiday with vacation. Mga ganun po. VKA ah, vacation with pay. Ganun po yun. Para pag-uwi kayo ng Pilipinas. Kasi lagi po tayo merong 5 weeks. Every year, meron po tayong libreng 5 weeks na bakasyon. Kaya yan po yung kinukuha po namin na 5 weeks na bakasyon para po pag-uwi po kami ng Pilipinas. Kaya lang minsan ang nangyayari, hindi, hindi pareho yung bakasyon kasi kailangan pagka nagbakasyon ko ano yung bakasyon dito sa Paris doon ka magbabakasyon pero dahil hindi ko minsan nakukuha yun dahil ang bakasyon dito is sa July August hindi naman ako umuwi ng July August sa Pilipinas umuwi ako ng December so minsan nakukuha ko lang siya ng 3 weeks kasi yung 2 weeks na no nakukuha ko dahil umaalis yung amo ko pag July August minsan umaalis sila ng 3 weeks umaalis sila ng Minsan, umaalis sila ng 2 weeks, mga ganyan. Pero mas mahaba na yung 3 weeks nila na umaalis sila. Na binabayaran pa rin ako. Kahit hindi ako nagkatrabaho. Yung po yung vacation with pay na tinatawag. At yung holiday with pay naman, yung katulad ng mga Labor Day, Christmas, mga November 1, yung mga, yung mga holiday po dito. Alam niyo naman po yun, na wala kaming pasok, pero hindi yun inaawas sa amin. Yun po yung... Ano po dito? Yung po yung mga nakalagay sa kontrata. Tapos sa uh, nakalagay din doon sa kontrata kung libre pakain ka sa amo o, o tapos nakalagay din doon yung mga mga hindi mo dapat gawin, ito lang yung gagawin mo, mga ganun naka-indicate yan. Kaya kailangan babasahin din yung kontrata para hindi kayo magkaroon ng miscommunication ng inyo pong employer. Pagkatapos po nun, kailangan po ng employer din na pumirma siya sa SERFA na tinatawag. a uh, bali, na ano po yun, na anong tawag dito, na nada-download siya sa site. Katulad po nito. Pakita ko po sa inyo. Ayan guys, ganyan siya. SERFA Employer Authorization do Travail. O, authorization do Travail. Ayan, medyo na ano yung aking uh, pag uh, pronounce dahil uh, kailangan po talaga ng tapos uh, ito po siya ito po yung pipidutin nyo ito pong serfa na ito yan, yan po yung yan po kasi yung, yung pipirmahan po ng amo, ay nandito na pala siya sa baba, ayan po, nandito na siya ayan Ayan. Ganyan po siya. Bali, apat na papel po yan. Ayan o. Apat na, ano po siya, apat na page. Ayan po yung isa. Ito po, yan po yung isa. Ito po yung pangalawa. Ganyan po siya. Yan po yung pipirmahan ng amo. Tapos tatlo. At the same time, yung pang-apat. Yan. Yan po yung ano nyo kailangan yung i-print sabagay yung pagkasinabi naman po ng sir pa alam naman po na ng mga employer po natin yun sila na po yung magpi-print niyan kaya yan po yung isa pa po, po sa kailangan nilang pilapan at the same time ayan yan po yung kailangan nilang pilapan okay po